agad ah. Sino kaya yun? Hello, good morning. Kararating ko lang. Kabubukas lang namin. May baka mag-mute ako kasi may sumba rito. Yung mga kasumba ko dati. Morning sa'yo. Lods, ganda. Morning. Aga mo rin lang gigising my friend. Ako di ko kaya magising ng maaga, kaya lang busy ka rin. Thank you sa pagdaan, my friend. Ganda. Magandang morning sa'yo.
Ha? Pero kailan na ba? Bata? Mamaya. Ayan. Yun nga yun. Ano to lang? Hindi naman talaga.
Hello, Nak. Good morning. Mag-mute ako, may sumba, lakas ng sound nila. Good morning. Sek. Good morning, Sek. Ding. Mag-mute ako, lakas ng sound ng sumba.
Anuin mo, may ano ka ba? Tindahan kang ganito? Dito may dumadaan dito, naglalako. Ah, malapit ka lang ba dito? Nagagawi ka ba rito? Pag nagawi ka rito, bigyan kita. Marami ako extra rito. Bang gamit lang pala sa bahay eh, bigyan kita. Dito sa Valenzuela, Barangay Parada ka mo lang. Punta ka sa kung ano sabi para mas mabilis mong hanapin. Hanapin mo yung 3S ng Barangay Parada. Pagtanong mo ako doon kasi dati ako hepe doon. Ituturo nila sa iyo kung saan ako dito sa Parada. Medyo na itutuloy kami sa yung night shift ko. Mahal, Len. 60 ang ano ko. Ay, ano? Wala na kayong ibang rate, kuya. Magkano po dito? Ay, mataas yun kasi pang edit, pang live stream. Once again. Jakto. Dito po, kuya. Ano dapat yun? 58, nakadiscount kami. Luther. 55. Tapos nga dito, hindi daw included yung alaga. Ano, matawagan sa dito. Kaya sabi ko sa alam ko. Racer, ano yun? Di ba yun, 0.68? May 189. Meron naman din doon, 32,000. Kaso,
dati. Hindi pwedeng pang-editing ng marami. Di ba nakalala Dito, magkano pa tayo ng mga ano? Yan ako nila. Kano yun? Ha? 300. Ito kayo. Ito po sa akin. Dala ko nito. 187. Okay, sakto. 56. Yung plus Ano yung 57? 7 lang. Ah, 57. ay. One. 187. Pili nga pixel. Ayaw Ito ko. lang. Ayaw ko. Di mo. Ayan o, yan best. Day. Ayan yung best Uling friend mo. padaya. Sorry, tamkag. 40. Balikan ko. Diba? Una. Bolang peng. Hello. Yung 10. Hello babes. Mahal kong babes. Thank you very much for your support. My friend. Mali TV Plus. Good morning everyone. Oo nga babes, loves. Right, Busy siya. Ayun. Oh. Kuya, dikitan mo yung mga nakapending ko. Aha, ako ba yun? Babes? Hoy, ayusin mo nga yung comment mo. Ako ba yun? O si Kuya Fuji. Hoy, grabe ka naman. Nagtatagtag lang. Tingnan mo, dami bumibili oh. 11 million in the house of Lakay Music Lovers. Mega love shout out sa inyong lahat. Love you all. 464. Ay, 464. 460 na. Napansin ka na. Huwag mo pala dikitan Kuya 300 Boji. Si Kuya Boji pala. Boji o Fuji? Ayusin mo babes, ayusin mo mahal. Bakit? Boji. Noloko mo si Kuya Fuji ah.
Oh, di ba? Daan ka rito, Kuya Puji. 220. Bigyan kitang itak. Panggamit mo lang naman sa bahay. Marami po extra rito. Oh, niloloko mo talaga si Kuya Fuji. Fiji pala. Fiji na naman. Tingnan mo, pinagtatawanan ka na ni Kuya Fuji. Fiji na naman. Babes ha, ayusin mo dyan. Ayusin mo. Palagay ko, Kuya Fuji, kagigising nito. Yan, nadali rin, no? Nadali din. Fuji na Fuji talaga. Sa liyan po magkano? Pag nagawi ka rito sa Valenzuela, Kuya Fuji, daan ka rito. Tanong mo lang yung Barangay Hall 3S. At ihatid ka rito. Napakalapit sa akin yung Barangay Hall. Bigyan kita ng itak para may pambahay ka. Pero ang mga itak na galing sa akin, ingatan mo kamay mo dahil matatalim ang mga itak mo dito. Ano to? Sige na. Walang atay, kuya. Meron pa isa. Ganda, original ganda. Wala kang atay? Manok? Atay ng manok. Wala. Jump din. Hindi na po. Wala ang ring. Wala na. Pero kung kailangan wala. Oo, paglinggo kasi walang delivery. Ngayon pa lang o-orderin ko mamaya pa hapon. Kailangan Dami hapon. Pero isang saklit lang yun. Magkano dito? Dito? Boss? Magkano dito? 290. Lakas. Lakas yan. Lakas. Ay, yung sa akin. Ay, sa akin. Ang mahina. Mahina yung power ng mga Look! Look! Wala kayo, bumili na ako. Ano?
sir. Totoo, tama, tama sinabi. Sila. Ay, sobre. Kaya
Teng talaga, oh. Nawa nang nawa ako kay Gabi. Nakamute pala ako. Galing-galing mo. Love, babes. Wala pala akong ano. Nakamute pala ako. Nag-mute ako kasi kanina. Oh, tignan mo. Mahal kong babes. Pinagtawanan tuloy ako ni Gabi. Wala ka LS, Gab? Mamaya ba para marinig ko yung the amazing voice of beloved sister Gabi JG. Ay, gano'n? More water ka. More water ka, tapos banat ka ng ano, ng maligamgam with kalamansi. Hindi ka namin kahapon. Kung ba nakita kita kahapon? Ay, ikaw pilya ka ha. Pupuruting kita dyan ha, pa Isabel, Iris ka pa. Marami ka bang ano? Magandang morning sa'yo na, Inday. Kaya hindi ka matawag-tawag na Inday kasi Iris Isabel ka pa ha. Morning, nak, morning. Sige na lang ako mamaya, di ba? Oo. Hindi, kanina kasi may dumaan na tao ko. Medyo nagmarites. Kaya nag-mute ako. Oo nga, naalala ko na. Yan din, si Gabi. Yung araw. Hello, my friend. Thank you very much for coming CB. 11 million in the house of Lakay music lovers. Maraming salamat. My beloved sister CB Sablawan family. Ano ba? Ang gaganda ng boses ng mga anak mo. Lalo na si Biswar, saka yung kuya niya ba yun? O ating niya, mas matanda. Oo nga. Ako pala yung salarin no? Hindi pa nagpahalata, no? Gab, no? Thank you lahat sa inyo Thank you very much sa suporta. Love you all mga sisters. Sige, luto ka muna. Sige lang. Oo. Alam mo yung frozen natin, mas maganda pa sa limo. Sige lang, oo. Ako, kailan ka dumating? Kahapon ay nung isang araw. Nahanap ka niya eh. Siyempre, suki ko yan. Hindi tayo naghahanap sa kanya eh. Sabi nila, hindi yung timbang hinahanap, yung tindera. Nalilis. Pagka wala daw ako. Thank you my beloved Sisi, Gabi the amazing voice Thank you very much the great concert girl, my sister Gabi JG. Thank you very much for your support kay Tay Lakay Thank you very big. Thank you.
Gab, thank you, thank you. God bless you. Medyo nakakonsentrate ako sa YT kasi nandiyan si Mrs. Eh yung mahirap kasi yung nakakonsentrate ako sa YT tapos yung tindera ko kasama eh mahirap na yun. Nagre-reklamo nga eh. Sasabihin, oh kuya, special na yan." Pero pag marami naman bumibili, ako naman ang nagtataga. Hello! 8 million in the music lovers. Thank you very much for your support. Mega love shout out my friend Norm's vlog. Thank you, thank you. Kalap shout out to Robin. Bayaran ko muna yung ano, papakasin ako dun sa tubig. Yung 1K, nahulugan. Ha? Pag nakalimutan niyo, hindi ko sabi, may pangaraw ng ito. Mamaya ka naman po. Laban siya na.
tatlong dalawa, di ba? Ano ako yun? Lynette! Tingin ako. Wait lang tayo. Kasi yung lista na nakaraan, hindi ko na inano yun kasi may binalik naman, di ba? Wait lang tayo. Wait lang. Ali-aling. Ito yung dati, ayan o. Dito ka na lang kuya. Bro! Ah! Long time no siya. Anak ng teteng na... Anong kilo? So bro, 290 lang. 290? Saka naglalagay. Trabaho bro? Teka, naka-live ako eh. Ah, galing. Nag-vlog
Double check mo na lang dito. O pala, nakamute. Salita ako ng salita. Nakamute pala ako. Halika. Sisi Norms, halika. Ba't 1 kilo lang? Ito. Ito lang. Pero pag nakatawag naman, Po. Kamalaman. pero ganun na yun, di ba? Yung nadurog nga dito, naubos. 10 bags na orderin mo. Alam mo, parehas tayo. Takot ako mangutang kasi takot ako hindi makabayad. At pangalawa, hindi ako nagpapautang. Alam mo kung bakit? O kunwari, kung totoo yung sinasabi mo, magkaibigan tayo, uutang ka sa akin. Sige na friend, bayaran ko sa linggo. Gipit lang ako eh. May darating akong budget sa linggo, bayaran kita. O pinautang kita kasi siyempre kaibigan kita eh. Kasi ganun ako eh. Supportive ako sa kaibigan eh. Pagdating ng linggo, hindi sinasadya, nagkita tayo. Ay, pre, na-delay yung budget ko, hindi ko, sa, baka bukas, o sa Merkulis na lang ako, may ibalik yung nakuha ko sa'yo. Di gaganon ka. Ay, pagbigyan mo na naman ulit kasi kaibigan ko nga eh. Ngayon, dumating yung Merkulis, Lunes, tapos Merkulis, wala pa yung bayad. Hanggat hindi ka na nagpapakita sa akin. Eh ngayon, pinuntahan na kita sa bahay mo. Siningil na kita. Ngayon, ikaw pa yung galit. Ay naku, Diyos ko. Baka kung anong magawa ako, kung ganun. Kaya ayaw kung hindi ko gali yung nagpapautang at mangutang. Parehas tayo. Sis Norms, parehas tayo. Kaya lang, pagka yung legal na utang na yung talagang tulad sa bangko, ganun, nangungutang naman ako. Nangungutang ako kasi katulad ng Hilux ko, hindi naman kaso. Inutang ko naman yun. Kaya lang, iba kasi yun. Bangko yun eh. May kontrata kang pinirmahan, hindi katulad na yung utang sa tao. Eh, ayaw ko nung ganun kasi doon masisira kasi ang pagkakaibigan. Kahit sa isang pamilya yan, yan nasisira ang relationship ng buong pamilya sa utang. Kahit sa magkakaibigan. Ay, oo. Oo, Sisi, matamis kasi.
Mahilig ako magpapak ng mangga. Ito na lang din ni Teo. Naglibog. Ano ang ulit audio. Ay, sabi na sabi na ako. Hindi natin ito. 80 na lang. Kain ka na? Wala po. Parang hindi malagkit. Million in the house of Lakay music lovers. Mega love shout out my friend Susan Adornado Vlogs. Thank you very much for coming. Wala. Dito dalawa lang din. Doon kasi dito pa. Dito na lang dalawa. Thank you Susan. Thank you ha. Sisi Susan ha. Thank you Ito, ha. kasama yung muli. Pinas na. Check ko lang. Hindi kasama yung muli. Ulit na naman. Dulo sa dulo lang ko. Ah, sige. Ito lang na dalawa. Amin na. Gawin natin siya niya. Kaya ba yun? Try ko pa. Oo, pag dalawa iba yung... Halika. Sisi, halika. Ilang kilo ba? Ano po? Lapit lang yan sa inyo. Dati dyan ako pupunta, umiikot ako dati dyan nung nasa servisyo pa ako sa Rizal. Ito na maliliit para hindi na mag-iwa. Pareho, sige. Kalapit kay ni Para marami-rami. Barbie eh. Pangkong kasi, pagtinda. Oh, ito. Si Barbie binangunan Ano yan? niya, Pwede- binalunan niya. Ito? Oh. Pili niyo. Ito ang gaganda. Oh. Sakto lang. Oh, diba? Ang dami na. Ayan, maliit lang. Try ko na ito. Ayun, iwan mo. Di ba yung nakukuluin? Yung sa pwede niya lang. Atay? Atay na. Giatay. Wala, wala na. Wala. Wa man atay, giatay. Tingin din nila. Thank you very much, Norms. My friend, thank you very much.
lang tayo ng baboy. Adobo na lang tayo sa bahay. Ilan? 100 lang, Ben. Dito, Ben. Ako. 100 lang. Bibili na lang tayo ng biscuit. 90 na. Siwain ka? Ay, mga adobo, Ben. Okay na. Ganun. Ay, bakit? Bakit nag-play? Ano? Mali ba ako? Mali ba ako sa ano? Nag-play na? Mali ba ako sisi sa ano? Lamang yung lakad kasi sa laro eh. Ay, oo, nag-play. Oo, nag-play. Ano ba ngayon ang date? Ba't ganun? Tatlo lang nanood. Nag-play na daw yung ano ko. Ano ba date ngayon? Ano ba ngayon? Ba't kaya? PM yun eh. Ilan lang nanonood? Tignan mo, kung ilan lang nanonood. Tatlo nga lang nanonood. Hello. Eh kasi nanonood na ikaw. Ba't kaya anong may mali ba dun sa ano sa schedule ko? Ba't nag-play yun yung 8:30 ko pa mamayang gabi pa yun eh. Bakit kaya na-play yun? Mga idol, may ano ba kayo? May idea ba kayo? Mamayang gabi pa yung premiere ko eh. 8:30 ang hindi kaya AM naman ang napindot ng anak ko. Sa 5 minutes to AM siguro napindot ng anak ko. So si Sige saka
nagmamadali kasi. Oo nga eh, Sisi, bakit nag-play yun eh mamayang gabi pa yun siguro. Hindi napindot ng anak ko yung yung PM. 8:30 AM siguro ang napindot niya. Bakit nag-play? Pwede ko bang i-re-upload yon yung premiere ko na yon? Ito base. Para i-replay sa mamayang Ayan, kasi. gabi. Para hindi ka na may ito. Ano bang luto? Marali ka mga dugo yan. Mga dugo. Pwede naman din yan. Para Masarap nalinis. kaya ganyang kaliliit eh. Ayun, Ay, gusto ganon? ko malalaki. Bakit delikado ka? So hindi na pwede Mga yun? ilan? Pakilo lang. Puro mga ano. Maganda kasi pag ganito. Malalasan-lasahan mo. Pero matatatlo lang nanood. Eh kasi Paano? naka-live ka eh. Hindi, kasi ang Naka-live ka tapos may nag-premiere ka pa. ano bang maging epekto noon? Naka-live ako tapos may premiere pala ako eh nag-play. Kasi ang schedule yun mamayang gabi pa. Ah, okay, delete ko. Tapos bibilin ko ito. Tapos pwede ko i-re-upload mamaya para mamayang gabi. Anong maganda si May? Ah, okay. Ah, okay, sige. Salamat si May ah. Salamat ah. Ano yun yung base? Buti sinabi mo, hindi ko alam. Sige, delete ko. Wala ka lista? Wala. Bakit? Yung ano? Wala ko yung ano mo? Hindi, mali ang pindot ng anak ko siguro. PM. Eh, best na PM, AM siguro. Maris pa. Ito kaya. Ano pa sabi? Ano ba? Sibuyas kayo? Wala nang grocery pa rin. Wala nang grocery. Ano lang? Norfolk. Powder. Dalawang piso dalawa. lang yan. Norfolk nila kailangan. Sabi at Hindi. Bechin lang meron. ba't tuyo may asin pa no? May tuyo na masabi siya. Ako na lamang may tuyo na may asin pa. Lagyan natin ng sabon. Ah, oo.
Oo kuya, PM Jalay. O parehas kayong dalawa ni ano, ni Sisi May. O sabi ni ano, ni Sisi May pwede i-re-upload pero delete. Thank you Sisi May ha. I-delete ko na. Panibago na lang. Ito lang ito ulit. Lagi ba yung size? Hindi ko pala ma-delete dito. Yun lang. Toyo, consultation yung kamatis. Toyo, kamatis. Ay, Sisping, na-play pala yung ano ko, sabi ni Sisi May. Pero i-delete ko, i-re-upload ko ulit para makasabay pa rin ulit mamaya. Kasi tatlo lang nanonood. AM siguro napindot ng anak ko. Oh, good morning to my beloved secretary of Butterfly, my sister Modi Rosales. Oo, i-play pala yung ano ko, yung in-upload ko kagabi. I-delete ko saka i-re-upload ko para makasabay uli mamaya. Para maganda, para dire-diretso. AM siguro napindot ng anak ko. Delete ko na lang mamaya pagkatapos ng LS ko. Hindi ko ma-delete dito eh. Sige, Sisi May. Oo. Saglit lang, mag-ano lang ako.
doon sa premiere ko. Thank you, amazing ako. Thank you very much for coming, my sister. Mega mega love shout out sa iyo. Nagka-problema lang ako. Kasi yung premiere ko na pang marathon ko mamayang gabi, na-play kaninang 8:30. Palagay ko ang napindot ng anak ko AM, hindi PM. Meron ng 10 na nakapanood. I-delete ko na lang, re-upload ko ulit para makasabay din dun sa premiere mamayang gabi. Dito. Madali yung bata na yun. Pero sa gitna. Ito naman lalabatin mo. Hindi babaksak yan, ha? Hello, Sisi. Sisi, thank you very much sa Lady All Around. Amazing ako. Maraming salamat ha. At saka yung mga nakatambay ha. Thank you very much. Napaisip tuloy ako dun sa ano ko. Sa aking ano. Oo, maraming bumibili dito sa amin. Saka maraming suki si Mrs. Ang problema tuloy ako bro dun sa ano. Hello my brother Mikmik, thank you very much. I-re-replay ko yung ano ko, i-re-upload ko yung premiere ko. Palagay ko na pindot ng anak ko yung AM, hindi PM sa 8:30 dun sa marathon natin. I-play kanina, mabuti sinabi ni Marian sa akin na na-play na yung premiere ko. Pwede pala yun. I-delete ko. Tapos re-upload ko para makasabay din ako mamayang gabi sa marathon. Maganda kasi yung ano natin kasi tuloy-tuloy maganda. Oo nga bro, wala ako doon Bro Kaloy. Kasalukuyan LS ko kasi alam ko mamayang gabi pa yon. Siguro na ingat yung anak ko, hindi niya napindot yung AM ay yung PM. AM ang napindot niya, hindi ko naman nabisita. Na-play kanina yung premiere ko. Pwede naman daw, i-delete ko yon tapos i-re-upload ko para hindi butaw yung ano yung slot ko kasi nakakaya naman sa mga katim ko na tatalon sila mawawala yung isang slot. Oo nga, may viewers ako, 3 sila yung pamangkin ko si Mr. Mallers at saka si Reyna ng mga kambing. Hindi ko alam pa yung isa. Pero bibigyan ko sila ng ng gantimpala. Yung 3 nakapanood, wala sila kaalam-alam Hindi pala ngayon yung oras nun.
Saan mo nilagay dyan?
Hello, my beloved daughter. You woke up na. Agi Darumangkos. My daughter Nes. Didelete ko yung ano ko. Yung frame ko, mali siguro yung ano, napindot ng anak ko. Nag-play kanina 8:30. Ongoing yung LS ko. May nanood daw tatlo, yung si Mr. Mahler sa si Reyna ng mga kambing. 310. Yan. Didelete ko, Ito. i-re-upload ko para dire-diretso yung marathon natin mamaya. Exciting eh. Ilan? Mali yung napindot ng anak ko siguro. 290. Sabi ni Maymay at saka si SG, i-delete mo kuya, Bali ano tapos re-upload mo, sabi. Kaya yun ang gagawin ko mamaya after this LS. Naman. Ay, ito lang kayo. Pwede ba ito sa ilaw? Oo. Ito lang kaya. Ayun talaga po. Yan na lang. Magkano ito? 310. Okay na yan? 20 na lang. Ano natin? Kaya wala namang matapat-tapat yan, te? Yung halo yung gulay. After shopping. Yung sa bata. Kahit na piso na ito eh. Pabili ako ng gangga. Ayun. Yun ako pataba yun. Ang prato may sarap. Wala. Saan ito tabi ka? Ay, patabi. Ha? Lahat lang. Sayang na yung live mo lang.
Beauty Vlog, thank you very much sa Miles, thank you. Sisi. Play yung premiere ko. This Cutie Pie. Pero i-delete ko daw, pwede, sabi ni Maymay, i-delete ko. Saka ako i-re-upload para tuloy-tuloy yung premiere natin mamaya. Si Smiles, thank you very much ha. Thank you lady, all around, thank you very much. Sis Modi, Sek, re-upload ko yun ha, huwag mong tanggalin sa playlist na mo. I-re-upload ko yun, yung ano, i-re-upload ko yung aking premiere, nag-play kanina. Mabuti na lang sinabi ni Maymay sa akin. Siguro ang oras na napindot nung anak ko sa pag-upload sa gabi, yung ano, yung AM, hindi PM. Kaya nag-play kanina yung premiere ko pang marathon kasi para hindi magkaroon ng vacant yung slot para dire-diretso kasi maganda exciting i-delete ko at i-re-upload ko para maganda yung takbo mamaya, dry run yung dry run mo maging permanente. Ganda exciting Mali ko naman, hindi ko binisita yung ano pag-upload niya kahapon. Excited kasi sila kasi binilan ko sila ng laptop. Hindi niya na siguro na ano yung oras.
Tama yung oras, 8:30, pero hindi niya napindot yung PM. AM nakalagay, kaya na-play kanina. Buti sinabi ni Sister Maymay sa akin kanina. CB Vlog friend, thank you very much ha. Saan ba nagmana yung anak mo? Sa'yo ba o kay darling mo? Ang gagaling ng boses. Pati yung kuya ni ni Biswar. Ang galing ng boses nila. Kasi Magkano po sa manok? ilan? Nay? Magkano po? 180 lang. Para pag nagbayad ako bukas, Ay. Sensya ka na, Sister Miles ha. Na-tense ako kasi nag-play kasi yung premiere ko kanina. Pang 8:30 yun eh. Ayan, may panty ka na. May kasamang kapote. Naku, natetense kasi ako. Good morning, my beloved sister Yet. Thank you very much for coming. Nape-pressure ako. Nagbawas yung oras ko dito. Tapos, nag-play pa yung premiere ko kanina. Mabuti sinabi ni Sis Maymay sa akin na nag-play na yung premiere ko pang marathon mamayang gabi. Hindi ko naman binisita. Siguro ang napindot ng ng anak ko hindi niya napindot yung yung PM. Naka AM siguro, kaya tignan ko 8:30 sabi ni Maymay nag-play. May 3 nanood. Ngayon ang advice nila para hindi masira yung yung playlist natin, para hindi maputol, i-delete ko na lang yon. Tapos saka ko i-re-upload. Siguro excited yung mga anak ko kasi binilan ko sila ng laptop kagabi para daw maganda ang pag-edit nila. Ngayon nag-upload ako ng Premiere, siguro hindi niya napindot yung PM, naka AM. Okay lang ba yon, Sisi, na i-delete ko tapos i-re-upload ko para dire-diretso ulit makasabay din ako sa sa marathon kasi ganda exciting Okay lang yun, no, Sisi, no? Oh, Mix Vlogs. Thank you thank you for coming. Thank you Sisi Yeta. Thank you very much. So, ganun ang gagawin ko mamaya. Pagkatapos ng LSO ko, ayusin ko na lang. Kaya nga
Ba't ganun? Hindi, dito. Kasi kaninang 6 ang start ko. Eh, bakit nakalagay dyan, no? 1 oras pa lang. Ba't kaya? Ano kaya ang... Morning po. Morning. Kaya nga eh. Anong cost kaya nun? Eh, biruin mo, alas 9:30 na. Eh, alas 6 ako nag-start eh. 3 hours ago ang nakalagay dyan sa inyo. Pero dito sa aking monitor, 1 hours, 1 and 30 minutes, 1 oras kalahati. Aso hindi siguro, baka nag-reloading, nag-reconnect siguro. So hindi pala nabawasan. Kala ko nabawas yung watch out. Okay. Oo. Oo nga, ganun. Pag madalas ganun, pag matapos yung LS ko, nakikita ko yung total ng LS hours ko. Okay, thank you. Thank you, Sisieta. Thank you. Miles. Sorry Sisi Hindi kita napantihan, hindi kita nakaputehan kanina. Oo nga eh. Ganun kasi ako eh. Yung mga ano ba, basta ewan ko, basta yung kahit na maliit na bagay, ganun ako. Parang nag-aalala ako, parang ganun. Pero yung sa akin, sa side ko, no matter, walang problema yun. Kaya lang, kung doon sa gagawin ko ay makaka-apekto ako ng ibang tao, doon ako nadidisgusting pagka yung meron akong ibang tao na ano, kasi hindi ko practice yun. Pero yung katulad niyan, nag-play yung premiere ko, ano naman ngayon kung nag-play. Kaya lang, siyempre kung may maapektuhan doon sa ginawa ko, yun ang ayaw ko. Sige sis, thank you very much God bless you always and your loving family my sister. Yeah, thank you very big. Napaka ano yan yung nag-donate sa akin ng 100 bite yan. Nasa kanan na siya. Kabiruan ko rin. Hindi pala lang. Hindi mo pa nakikita dyan. Hindi pala ako nagawa. 3 hours na pala ako.
tinamad ka na naman magluto. Thank you, Sisi, ha. Nakapa-upload ka na ba? Oh, thank you very much, sa Sisi, at upload ka na lang muna. Tayin ko na lang, ha. Tutukan mo si... Kaya nga, dinali ka niya muna doon. Bago ano. Pero tuloy-tuloy pa rin. Ano nga? Hello, sis. Sek, thank you very much, ha. Thank you very big.
Thank you very much ha. My friend, thank you very much. Hati-hatiin ko lang. Pare-parehas kasi yung limang piso sa kanin. Pichay. Mahal ka mong pichay. Pichay. Pichay.
Magkano ka ba? Bibili pa ba ng mayonnaise? Ito mo eh. Nagtawa na kami sabi ni Papa niya, oo,
Kaya, laptop ko kasi na dati. Ayaw ko lang isuot ko lang. Contradis kung alam ko lang, hindi na ako umalis sa gabi, hindi na ako pumunta. Kasi ang expectation ko, 27 lang. Ako na lang, expectation ko mga 30 lang. Oo. Kaya pinakapulo na yung natin yung 32. Gano'ng kilo sa manok? Ang table, 180. Kaya sabi ko, Ang expectations talaga, mga ilang 30 lang, budget. Meron nga doon, mga 32, pero hindi siya mataas. Pang ano lang, qualification. 187. Natarin ba? Ikaw na lang. Full screen na kasi ang Hello, Maymay. Sisi, thank you, thank you. Kaya bait nga talaga. Kaya marami nga mahal ka lang. Ay, dala sa mga walis ko yung dala rin. Dadalhin na yun, ang dami. Sabi ko, pag-uwi wala na. May senta niya lang. Oo nga, nakakatawa ka mo. Pinag-uusapan nga siya dun eh. Kaya sinabi ng mga pulis kay Arlene, kaya ngayon, ang dami ng order sa kanya. Kasi nga, ang ginagawa ng mga tao sa dati, Kapag ano ka na, ang 72.
Kali Bicol. Ani bi, kulot. Ani. Ani bi. Di apa? Dapat sila ano, sabi, kasi nga, pagka
70. Wala na pang ano. Iwan na lang. Ilan ba? Sandaan. Okay na to. Okay na to. Limangin natin. Baka din. Walang taba to eh. May taba ko din. Siguro man. Babae ko. 107. Dagdag ko to. 170. Ay, wala. Kaka-improve din na ano. Na. Walang kutubuto. Wala nang flat rate. Ay, panghapon lang yun. Full chat ka na lang. Wala nang panunila. Bili ka na! Ay, sayang yung punta mo. Magkano dito? 310 dyan, eh. 300 for chop. 3 for chop dito. Yan, 290 naman.
Hi, Miles. Nice. Thank you very much. Thank you, ah.
Ay, magkano yun? Ano yun? Ga. Tapos, patulang mo. Patulang mo. Pa-ultrasound nga, ano nga, kinina, gabira na noon yun, at doktor, Bakit? yung tiyan ko, parang, di umiilap ang sakit. Kaya binigyan ako ng refer ng doktor na ipa-ultrasound ko na lang. Ano ba klase ng sakit? Humihilap? Oo, grabe. Ay, merong diferensya yan. Kapag humihilap. Sige, sis. Ano? Tama ako na. Tinola na ako na. Diyan sa may paso de class, yung doon. Wala for schedule pa sa manong 1-1. Ay, sasal? Oo. At baka lahat. Kaya Lahat mga nga, yung lahat pati bituka, yung mga bituka ko, tapos yung pantog ko. ilang araw na. Isang linggo lang yun eh. At mga apat na araw na hindi na tinda. Anong klase ba sakit? Humihilap? Oo, good. Bahakti? Alas 11 nga lang ang madaling lang Ikaw, ng gabi. kabahan mo, Tumakbo ako ulit dun sa doktor Ako ko. Sabi ko, nakapasyal dito. "Ba't pag gano'n yung binigay mo resetang gamot Hindi may epekto. hindi naman may epekto. Kaya nireferan na lang ako ng ng 170 na. Okay na yan, dagdag ko pa. Tinola. Mainam na magpa-check up ka na lang. Saan ka ba nagpapa-check up? Okay, Sanchez kami kasi yun na lang bukas na clinic pagdating. Pangalikot ko, problema. Wala, lumalang. Maganda naman na ipaltrasan mo, kaysa naman Kaya nga, ayaw ko sana dahil parang nawala ang konti. Sabi ng Nicole, mamaya, Hindi ba, maya bumalik. lala yan. Mamaya baka may diferensya na yung tiyan ko kasi lagi sumasakit tiyan ko eh. Pero hindi ka naman natatae. Hindi, masakit lang talaga. Hindi, kuya. Oo. Ayaw ka. Sariwa manok ko eh. Ganda naman, baka marunong mo eh. Tapos ka na ng ultrasound. Oo. Eh, bukas pang malalaman ko result eh. Kasi half day lang ito yung Holiday ngayon eh. Okay. Ano daw muna? Balik na lang tayo.
Thank you very much ha. Sarado muna ako ha. Thank you very much. God bless you all. Thank you very big sa mga tumambay. Maraming salamat sa inyo ha. God bless you all. Bye-bye.